Mga clichés sa teleserye, ulit-ulit na lang. Reflection pa sila ng ating lipunan. What's happening behind the scenes? And other things explained in Pilipinas Uncancelled. Kabit dito, anak sa labas doon, jowang mayaman, tas hampas lupang kasintahan. Sampal dito, sampal doon. Mga bata walang kamuang-muang, nadadamay. Anyari? Laging ito na lang ang mga tema na parating sinasampal sa ating mga Pinoy pagdating sa teleserye. Ay, Diyos mio. Sa dami-dami pa naman ng mga teleserye na pinapalabas, wala ka ba napapansin? Mula sa mga teleserye na napapanood mo na lang tuwing alas 7 ng gabi, at pati na rin sa mga movies na madalas i-air at ipalabas sa ating mga sinehan. Napapansin mo ba yung mga plots at yung mga tema na palagi pinapalabas sa mga teleserye ay paulit-ulit? Sa tingin mo ba ay parang nire-recycle na lang ito? Spare parts ba tayo mga Mars? Iba-iba man ang mga karakter at mga lugar kung saan itong film. Pero kung titignan mo ito within a broader perspective, ay paulit-ulit na lang no, na parang sirang plaka. Kung si Cardo nga sa ang probinsyano ay paulit-ulit na hindi namamatay, magugulat ka na lang kung paano ang mga ito rin, tulad ni Cardo, ay di rin mapatay-patay. Halimbawa narito yung mga palabas na kung saan bigla-bigla na lang malalaman ng protagonist na siya pala isang nawawalang anak na isang donyo. O kaya naman ay isang mayaman na napahibig sa isang mahirap. Medyo unrealistic nga no? Ngunit kinikiliti nito ang nais na nakakarami sa atin na magkaroon na jowa na mayaman para maging secure ang kinabukasan. Sana all talaga may jowa na mayaman, wika nga ng iilan. Pero, bakit nga ba paulit-ulit na lang ito ang pinapakita sa atin? Hindi na ba tayo nagsasawa? A successful story best serves itself with elements derived from reality. Something that their readers or viewers can relate to. With that said, the media presents itself to be a mirror of society, and the telenovelas and movies they present are no different. The media is a powerful medium when it comes to representation of lifestyles and conditions. The media is also powerful enough to influence people to act in a certain way, or even to further guarantee that their actions as something morally acceptable. It's just like social gratification or justification, something like that. Since they saw their favorite actors, their pseudo role models, doing it, it can reflect the good side of the Filipinos. Likewise, tulad ng pagiging makabayan at makatao na madalas ipahayag sa ating television gabi-gabi, family-centered values are often propagated, specifically highlighting the resilience of the Filipinos are here with the families as they make their way up the social strata. It can sometimes be a reflection of negative Filipino traits. For example, the usual rich guy, poor girl trope that never seems to fade away and always ends up in an unhappy but melancholic ending. Something that resembles fairy tales. Frankly, this is a direct influence from Mexican, Latin American, and Spanish telenovelas. Although the success of this cliche is largely owed to how Filipinos usually think. It's not uncommon na sa dami sa ating baon sa kahirapan ay minsan na ding nangarap na magkaroon ng jowa na mayaman. Sana all talaga may mayaman na jowa para makaalis sa gapos ng kahirapan. And some would take it a step further to the point that we can owe to them the reputation of Filipino women, but not all of them of course, to be gold diggers to old rich boomers overseas. Another example of the negative effects and presentation of the media ay makikita sa kadalasang pag-i-air ng mga love tropes ng mga aktor at mga aktres na mga bidatilyo at dalagita pa lamang. Main audience ng mga palabas na ito ay mga teenager o mga ineng at mga totoy nakaka-enter pa lamang sa puberty. Hindi sa ipagtataka na pati mga kabataan din ay ginagaya ang kalandian na madalas nilang makikita sa mga iniidolo nila. Parang monkey see, monkey do nga, hika nga. Para bagang ang mga manonood ay walang linya sa paglimit sa kung ano ang dapat in real life at sa fiksyon. Ngunit ayan, miski ang mga bata ay nadadamay sa kalandian. Since people also romanticize youth, it also became this trope na you need to get someone you love to the point that it's harming the current youth.
Ngayon naman mga cancel, pag-usapan naman natin mga technical stuff, yung mga technical side of things. Talagang di talaga natin may kakailan na maganda yung quality na pagkakagawa ng mga production, ng talent, ng mga production teams natin, kahit pre or post-production teams man yan. At syempre, magaling din sila kahit nandito man yan sa bansa or nasa labas ng bansa. Ngunit may mapapansin pa rin mga pagkukulang sa production side of things, lalo na sa post-production ng ating mga lokal na teleserye. Katulad ng scene ito. Napansin nyo ba? So am I. Kadalasan sa mga teleserye, yung mga CGI na makikita natin sa pinapalabas sa TV ay pre-made templates na naka-install na either as plugins or pre-made na within the program sa mga 3D animation suites or programs katulad ng Cinema 4D, 3ds Max, Autodesk Maya, at iba pa mga programs na nasa market. Pero eto kasi yan, yung mga TV networks dito sa bansa ay meron silang mga different departments na nag-cater sa mga iba't ibang shows na pinapalabas sa TV. Kagaya nga ng news and current affairs para sa balita, entertainment para sa mga reality shows and so forth. And meron pa nga silang public service at iba pa, meron pa silang mga digital media, yung mga exclusive media. Most of the post-production na nangyayari sa behind the scenes ay in-house. So yung mga TV networks, meron silang mga subsidiary na nagsispecialize in post-production. For example, yung ABS-CBN, meron silang Star Cinema. Yung GMA naman, meron silang Alta Productions Group. At yung mga TV networks, kailangan nila mag-pop up ng mga shows araw-araw, daily. Kaya ka daily grind That is why all the technical resources cannot be allotted on just a couple of few shows. So kailangan talaga nila mag-economize, mag-prioritize, and some of the time, hindi sa lahat ng pagkakataon, nasa kanila yung mga resources. So, yung mga post-production teams, kailangan talaga nila maging resourceful. Talagang workload is really hectic talaga. May time crunch din. Yun nga yung Coco Crunch, yung serial na mga nagsisikap. So, yun nga, para makasave ng time, kailangan nilang i-pre-made yung mga post-production elements. Yung iilan siguro. Kaya minsan nadi-disregard din yung mga quality ng post-production ng ilan mga teleserye. Kung mapapansin natin So may babanggitin akong quote mula sa isang commentary na pinost sa pep.ph. Quote, "This hand-to-mouth culture where production crews are obliged to make a series within a short period of time has resulted in viral bloopers, continuity issues, not to mention stretched out plots." Unquote. So ano nga ba ibig sabihin nito? Pero segue muna tayo saglit para malaman natin yung context ng quote na ito. So, if we put it this way, compared sa mga K-drama na mas kinagigiliwan ng lahat nowadays, ang pinakamahaba na K-drama ay aabot lamang sa mahigit na 1 oras. Ngunit ang typical na length ng isang season ay for 16 to 20 episodes only. Pero minsan merong mga mas mahaba pa dyan, katulad ng Penthouse. Pero of course, nakadepende rin yan sa genre. Samantala naman dito sa Pilipinas, nagsaspam sila ng parang more than 100 episodes per season. Apparently, some people are frustrated na hindi sila makahabol and have to play catch-up instead. Ito nga yung catch-22 ng mga Pinoy teleserye. So, itong episode spamming, it affects the storytelling, the storyline itself, at kinakailangan talaga nila mag-ipit ng sinturon para ma-stretch nila as long as possible to the pleasure of the audience ratings. Long So, the audience has the say talaga sa mga teleserye dito. Pero it really affects the quality if you think about it. Kaya nga dahil sa audience rating motivated episode spamming ng mga teleserye dito sa Pilipinas, it becomes harder and a strain for the post-production teams to keep up with the quality and the quantity of the show in terms of production. Nalulunod talaga sila sa dami ng episodes. Ano ba ang mas umaangat sa isang teleserye? Napapansin nyo ba? Ang CGI at iba pang elements and technical stuff na ginagawa sa post-production? Ang story ba? O ang mga artistang gumaganap sa kanilang mga karakter? In terms of budgeting, may priorities talaga yan for the entire run of a show or a movie. And it affects the quality of the show to the point that
they have to compensate and compromise some of the elements of the show to stay within the allotted budget without sacrificing the overall quality of the show. And sometimes, they have to cut down really hard kapag may high budget scenes na. Pero, this is subject to the genre. Also, according to GMA's creative writer Suzette Doctolero pointed out in an article from pep.ph that, quote, the reasons why Filipino drama series fall behind K-dramas, one of which is the picayune budget of local production, unquote. Kaya papika-pika na lang sila kapag kumakain sila ng budget sa isang show, no? And lastly, it seems that the teleseries here in the country are investing more on advertising, marketing, and talent rather than the production side of the show for the most part, to say the least. Because ratings are more important and significantly defines the success of the show, they presume they are fighting over it, but they are using different rating measurements to define it, like Nielsen for GMA and Kantar for ABS-CBN. It's like they are duking it out for the ratings. And to raise those said ratings, they have to have artists, actors, or actresses with stars already studded to their career, and to make it even more better, they put them in a rivalry dynamic or a couple's chemistry like Aldab, Lisquin, Katniel, and others, just to glue viewers to their screens and to lure viewers from their target demographic. They have a lot of investments to put on the talents and the marketing of the show and all, but not as much as the production side, especially post-production, when we are paling in comparison to Hollywood or K-dramas or J-dramas. It's just the common Filipino audience are content with the unrealistic CGI that they are feeding us with. And also, we tend to focus more on the story. Well, duh. And especially the actors and actresses na gumaganap ng kanilang mga karakter or star power, hika nga. Kaysa kunin yung mga artista regardless of the network na kaya magbigay ng justice sa kanilang mga karakter na ginagampanan, it's always in-house. Slowly, ang taste ng mga Pilipinong manonood ay unti-unti na din nagbabago. Ngayon na ang mga palabas mula sa Taiwan, South Korea, and Japan ang mas kinagigiliwan ng mga consumer ng ating mga Filipino audience kaysa sa mga lokal na gawa. Tulad nga ng sinabi kanina, ang produksyon ng mga palabas natin, kung ikukumpara sa kanila, ay top quality, hindi tinitipid, ang mga character lines ay hindi exaggerated, at hindi lamang nakasentro sa ratings. Partida, ang mga tema ng mga palabas ay paminsan-minsan fini-feature ang pamumuhay ng mga tao sa isang time period. Koreans would endorse their historical past, something that is rarely shown in Philippine television. If any shows featured something as such, tanging palabas lang na notable ay Amaya mula sa GMA. The future seem rather dim for the Filipino telenovelas insofar na kung ito ay hindi mag-innovate or mag-a-adapt sa kapanahunan. And also, due to our bahala na mentality, to the point that we are no longer demanding for something greater, for something better. As the title of the essay, Nick Joaquin says, a heritage of smallness is that we are living right now. Nasanay na kasi tayo na ito yung pinapalamon sa atin na matagal na panahon. Ito mga clichés and the things behind that. And this is why our own teleseries, shows, and movies are under threat due to the fact that the quality of the content for the most part do not necessarily be appreciated by the common Filipinos. And thus, it drives them into watching and patronizing foreign shows and movies.